today? Today is January 22. It's 2 o'clock. Late na tayo sa ating appointment. Kahapon, umalis si na mama from vacationing here sa Dubai. Today naman ay magla-lunch tayo sa Canary Club para ma-experience naman natin yung restaurant ni Desmond. Ngayon, inaantay na lang natin si John kasi sasabay siya sa atin, and then susunduin natin si ang Happy Pigs, tapos kasama na rin natin si Mimi. So later, bye-bye! Andito na po ang mga... Wait, is it raining? Hindi, ito yun napapagod. Kasi amoy ulam mo. Andito na kami sa JLT. Ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog after December. Si John, punta na siya sa work niya. Ito naman, may sakit siya ngayon eh. Ba yan? Is an absent siya. Okay, Bye, Bobs. bye! Get well soon daw, sabi ng boss. Okay, so saan ang daan dito? Papuntang Canary Club. Dito po, sa may parking. Okay. Taas ba yun? Ito tayo mga bubura. Tsare. We don't have to meet at the bar, getting drinks. We don't have to see. Nag-vlog ka? Hello. Hello. Ang maganda. Oh my God, nahiya naman ako sa mga red lipsticks. Yes. Anong kasama ka sa taas? Siya naman kasi sa inyo. Busy ba today? And Compliant. Unlimited. Hi, Chef! So, nandito na kami sa Canary Club. Thank you. Thank you. So, ayun kayo. Isang pares. Sa mga magulang po ni Desmond, ang ganda po ng naging trabaho niya dito. So, alam mo na, Aya, sashimi tayo, laban natin yan. Dahil sa Wagyu tayo. Sabi, 450. Per gram. 450 grams. 40 rin. 450 grams. Konti lang din pa rin siya. Baka for lunch. Okay. Long high fat choy. Cheers. Malamig yan? Ba't nga tayo? Then we leave. Oh, I wanna make it last with you. Yeah, let's talk, not just touch. Tell me what scares you most. What's your favorite song? Do you think we're alone? Yeah, let's talk, not just touch. Tell me what moves you most. What's your favorite film? Would you quit being alone and be with me? I wanna know everything about you. Oh, you love me from my brain, not my body. I wanna know everything about you. Oh, you love me from my brain, Good choice, good choice. Ayan. Cheers to the white. Kasi tatay ko parehas ng... Ito na. And this is box very big. It's okay. Okay. This we can clear. Thank you. Ito may nakakalas. Beef naman. Send earth to you. Be present. Hindi siya typical na soy sauce. Walang okay na kung ganitong pagkain lang. Ang wala naman yun. Yun yung for 2 o for 4 yan?
Iba na yun. Forever. Special ano yan? Ang harap mo. Favorite niyo dyan? Ang sarap ng mga pagkain. Ikaw ginagawa mo na? Or si Cold? So ano Laging ka. Ito pala kayo dito eh. Di naman namin in-order. Gusto mo gripuhan ka? Ano ba yun? Tigilan niya na to. Dahil may pasok ako. Ano masahe mo, Cher? Kainin niyo lahat yan. Bakit dapat pagkain? Bakit puro alak? Pero ang sarap mo. Pero masarap. Thank you, Cher. Sa Jumeirah, 0.5 ganun. Oo. Ito na siya nakaka-uwi. So, ang dami naming nakain today. At saka na- Dami rin ininom today. So, for the dessert naman tayo today. Parang hilo-hilo kayo ah. Kamusta ang flight? Sumisigaw ka ba, Mimi? Flight ka ba? Kamusta yung flight nyo? Kamusta yung flight nyo? Okay. Going by tapping screens. We don't have to fit with the trend of pretend. Oh, I wanna know the real you, yeah. Yeah, let's talk, not just touch. Tell me what scares you most. What's your favorite song? Do you think we're Pauwi na po kami and we are very drunk. Feeling. Very drunk at this time. Feeling naman. Nalasing ko. Well, Kamikaze, thanks for coming. You know that I love Kamikaze. Ayan. Hindi ko kasi kami nag-break ng ano. Kailangan pa tubig lang in-order namin. Hindi na ma-cancel ni ano. Kasi ang nagpasok. Ay lang pasok Si server. Oo. Ito pa naman yun. Nagtig-iisa pa tayo. Hi, pasok na si Mimi. Inabot kami ng Monday dito. Grabe. Tanga. Sa Kamikaze. More Kamikaze. Yeah, mababay tayo dun, Char. Ano ng favorite mo? Naging rockstar kami kasi dyan sa Canary. Bye, Aya. So, train. Saan mo tayo? Iba yun. Bakit gano'n? It's Kamikaze talking. Or Peroni. Parang airport. Ay. Workout pala itong lakad na to. stop, not just touch? Tell me what moves you most. What's your favorite film? Would you quit being alone or be with me? I wanna know. Hindi na huli yung bulol mo. I'm there. I'm there. I'm there already. Hindi ganyan. Hindi kasi nakailang ulit ako eh. Hindi niya ako marinig. Kaya naburol na ako. I'm there already. There already. Pa-expo tayo. Oh my God. Oh my God, Kamikaze. Kasi 140 eh. Dapat lang yun eh. Bakit na yung 140? Ulit-ulit tayo. Hindi tayo kasi mag-wait. Dapat. Hindi ba tayo mag-order? Kayo yung kausap tapos hindi niya pa tinanong. Wala naman din orientation si ano, di ba? Akala ko lang mag-order ng ano, tapos Ang gusto. Kaya tayo mag-order. Oo nga.
Buti na lang hindi pa natin order yung Salmon, no? Ay, top golf tayo dito. Ayan, dyan. Yung parang drive-drive lang. Parang 70 dirhams lang per person tayo, no? Ayaw nga pala, sorry. Sa Kamikaze kasi, na 140 yan tayo sa Kamikaze na yun. Ito yung sa gitna. Ito yung Na natin yun. sa gitna na ano. Na bumubukas. Pero ito lang yun eh. Ano ba to? The next station is Mashrik. Hindi ako Makakain mo na yung bus on demand. Ito na, magmumol na lang din ako. Ano yun na 140 na ako. Himumol ko na yun. Siya. Ingat kayo. Wala mang choice eh. Abot ka kaya? Antayin ka talaga nila. Hindi na. Mabilis na lang naman tayo, no?